Okay so good evening yeah good evening so bali, since uh, tayo ay uh, naka-asynchronous no so magre-record na lang ako ng ating discussion para nang sa ganon, habang gumagawa kayo ng inyong uh, gumagawa kayo ng inyong visibility eh may guide kayo so i-upload ko na lang din to now Since uh, almost done na kayo with marketing, so tutuloy tayo with organizational feasibility or yung pinaka-management aspect. Now, under the organizational feasibility, as you can see, uh, nandito yung ownership, yung structure or your organizational structure, human capital, work and salary schedule, yan, at saka yung policy. Okay? Okay. So, paano ba ang gagawin natin dito? Nauna, syempre, doon tayo sa ownership. So, when it comes to ownership, no, ang, ang i-discuss -di lang dito, nakalagay lang dito sa paper natin, is kung ano yung form of ownership na, na, na gagamitin para doon sa study. So, pwede itong, ito yung mga pinaka-common. Uh, halimbawa, sole proprietorship. Okay? Kung kung ha, ah, kung kaya na i-finance ng isang tao lang no yung business, pwede ang sole proprietorship. Ngayon, kung sa tingin niyo hindi ito kaya ng isang tao, so mas uh, mas applicable to kung kung mas marami ang mag-iinvest, o di pwede natin siyang gawing partnership. Okay? So dun sa partnership, kay ilalagay lang naman natin eh, kung kung paano nabuo yung partnership, di ba? Halimbawa, a partnership form um, among among siblings kanon o kaya naman among friends who uh, who wish to contribute mga ganyan ganyan ganyan. Or kung gusto niyo kahit wala na yung mga ganong friendship friendship na ganon, diretso na. This business is under uh, is under partnership. Okay? under general partnership wherein partners agreed to contribute money, property, capital, equipment, etc. Okay, pwede ilagay natin dito ah. amounting to, yan. Halimbawa, amounting to 500 each partners with a total of ganitong amount. Kasi sa form of ownership, ang uh, form of organization ang pinag-uusapan eh, yung ownership eh. Okay? So talagang uh, hindi maiiwasan ma-mention kung magkano yung total kasi ito yung ating ownership. Okay? Ngayon, aside dun sa form of ownership ay yung organizational structure. So dito, gagawa lang kayo ng organizational structure. Okay? So ah uh, pwedeng line type, pwedeng line and staff, pwedeng functional Okay? Pwedeng cross-functional kung gusto nyo. No? So talagang structure lang. Now, sino-sino dapat yung kasales, organizational structure? So normally, ang nakalagay lang dapat dito ay yung mga key personnel. Yung directly uh, connected with operation. So, uh, normally, ang pinaka-lowest uh, personnel na nandito, no? eh, isinasama natin hanggang dun sa mga staff. Oh, sa mga staff hanggang doon lang. Normally, yung mga security guard hindi na isinasama. O kasi normally, ang security guard come and go. Oo. So, mula-mula kay owner hanggang kay employee. Pero yung mga ano, yung mga yung mga halimbawa ano, security guard na hindi na, oo. Yung utility, pwede. Pwede. Okay? Kasi yung utility talagang personal mo yan eh. Hindi ka tulad ng security, uh, normally in-outsource mo lang siya. So, utility pwede, lalo na kung meron tayong maintenance department. Halimbawa, okay, halimbawa, mayroon uh, halimbawa sa case ng hotel. Sa so, hotel, talagang kasama yon kasi meron silang housekeeping. Yan. Pero kung hindi naman, okay, kung wala naman kayong utility, edi eh, wala na, hindi na kailangan isama. So ang mahalaga dito kasi is yung structure will define kung ano yung ating organization. Kasi doon nakikita ko ilan ng personal natin, mga ganon. Sir, paano kung ano? Paano kung yung staff namin, sir, apat? Pwede bang ilagay namin apat? Eh kung sila ay under ng iba't ibang supervisor, dapat mong ilagay. Pero kung hindi naman under one supervisor lang, pwedeng employee na lang, ilagay mo o kaya staff, tapos open and close parenthesis na lang, lagay mo yung number 4. It shows na meron tayong apat na staff kesa ilagay mo siya ng isa-isa pa. Okay? Next is yung capital. Human capital. Sa human capital, ang nakalagay dito, yung ating mga personnel. O yung mga personnel. Sir, anong ibig kong sabihin na personnel? Sino-sino yung ating mga magiging empleyado? Dito ipapakita natin siya in order mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa. Now, ano yung mga dapat mong i-present under human capital, no? So una, yung position. Okay, position example, position, manager. Qualification. Yan. So ilalagay mo din dyan kung ano qualification niya. Oh, ah, halimbawa, graduate of ganito, have na experience sa ganito with leadership potential na ganito, etc. etc. Next to qualification, ito yung pangatlo, duties and responsibilities. Now, dito i-itemize natin. Okay? Pwede gumamit ng bullet o kaya naman gumamit ka ng uh, numbers, 1, 2, 3, ganun. Ngayon, kung kukuha kayo sa Google, basahin na maigi kung ito ba talaga ay gagawin nung posisyon. Halimbawa, sa Google kasi, pagka nag ano ka, nag-search ka ng halimbawa manager, makikita mo ang daming trabaho, ang daming ginagawa. Okay? Bakit? Kasi nakadesign yung nakita mo sa malaking kumpanya. Eh kung lang naman yung sayo, so ilagay mo lang kung ano yung dapat na talagang gawin. Ano lang yung responsibilidad niya. Hindi ko sinasabing huwag kang Huwag kang tumingin sa Google, kay Google, na? Okay, tumingin ka. Pero, magbasa ka. Hindi yung copy-paste, copy-paste ka lang. Okay? Basahin mo, ito ba talaga, eh, trabaho niya. Sa ganitong kalaki ng, ano, sa ganitong kalaki ng kumpanya, eh, lahat ba itong nakalagay kay Google, eh, gagawin niya. So, kaya magbabasa ka muna. Okay? Now, yung mga duties and responsibilities na ito, hindi naman natin to binibilangan kung ilan. Okay? So kung ilan talaga yung trabaho niya. Okay? O, sir, halimbawa, doon sa store namin, yung cashier namin. O, anong ginagawa ng cashier? Yung cashiering function. Tapos ano pa? O, baka meron pa siyang ibang ginagawa bukod kay cashiering function. Di ba? Baka ano, baka kasama siya sa nagpe-prepare ng ganito. O, Diba minsan may mga ganon. Ano pa? Halimbawa pa yung crew. Siyempre crew nagse-serve lang 'yan dapat. Oh, eh sir, kasama sa trabaho nila kasi na they are also in charge of cleaning, cleaning their workstation. So kung dining crew siya, sir sila rin naglilinis ng dining area. Wala kasi kaming utility. So sila na rin mismo yung naglilinis. Yung mga dining crew, sila na rin naglilinis ng ng dining area yun ng mga mga crew na nasa kitchen, ganon din. Diba? Ganon din. Tinutuloy din nila yun. Ginagawa rin nila yun. Sila rin ang naglilinis. So, ang kailangan lang is maging honest ka doon sa trabaho. Maging honest ka na ito lang yung mga gagawin niya at ito yung mga gagawin niya. Okay? Ganon siya dapat, ha? Okay. Ngayon. So, kung ilan yung personnel mo, isa-isa yon Bibigyan mo. Lalagyan mo. Okay? Next is yung work and salary schedule. Sa work and salary schedule, ang ginagawa naman natin dito, okay, ang ginagawa naman natin dito, i-lay down natin kung magkano yung kanilang sweldo. Okay? Sweldo at yung work schedule. So, pwede mo unahin yung work schedule. Okay? Alimbawa, in seven days 'yan. So, syempre may isang ano yun, may isang uh, rest day 'yon, di ba? So, anong oras ang pasok nila? Anong oras ang off nila? Kung may shifting, o oh, saan gagaling yung shifting, di ba? Kasi minsan may mga store, lalo na kung medyo mahaba yung uh, uh, operating hours nila, may shifting sila. Ah, uh, kumbaga meron silang portion na nag-overlap sila pansamantala for, for let's say uh, an hour tapos eventually mag-out na yung ano yung first shift tapos tuloy-tuloy na si second shift so ilalagay mo ngayon yan doon pero guys wag na wag na wag na wag na kalimutan na magbigay naman ng rest day Okay? kahit isang araw man lang may rest day dapat okay Ayan. So, yun, wala namang masyadong ano. Kasi naka-table form naman to. So, uh, ito yung mga empleyado. Ito yung oras ng pasok nila. Tapos, ito yung kanilang uh, rest day. Salary, ganun din. para madali mag-compute ng salary, ilagay mo muna yung mga position. Tapos, yung rate. Tapos, yung number of days ng pasok. Per week. Halimbawa, per week. So, lilalabas rate times number of days equals salary for the week. O, oh, diba? oh, di ba? O, oh, day na yun, salary for the week. O, oh, eh, sir, kinakompute po namin, ano eh. ah uh, kasi ang sahod niya is 15, 10, 30 yet. Okay, sige. di compute mo per month. edi di yung weekly mo times 4. Tapos para makuha yung annual para sa uh, in preparation sa financial statement, eh times 12 mo. O oh, di nakuha mo na. O, oh, meron ka na salary schedule. O, oh, di ba? Madali lang siya. Oh. Next is yung policy. Meron tayong iba't ibang policy na na dapat nating bigyan ng emphasis. Okay? So, ano-ano ba yun? Ano-ano ba yung mga policy na sinasabi natin dito? Example, yan. Yung mga operation policy like hiring policy. Yan. So, ano ang policy natin on hiring? Tayo ba ang magre-recruitment? O, oh, di ba? Kasi pwede namang hindi tayo ang gumawa ng recruitment. Okay? Ano pa? Ano policy natin sa attendance, sa uniform, kung meron man, procurement, yung pagbili? At saka, syempre, ang hindi pwede makalimutan, yung ating policy on waste management. Paano ang ginagawa nating disposal sa ating mga basura? Sir, meron pong humahakot ng basura dito. Good. So ilalagay mo yon? Uh, uh, sa amin ang waste disposal po namin, eh, it is being collected by garbage collector, pero we make sure na we segregate. Yon, kasi policy ito eh. So ano policy? Meron po kami ditong garbage segregation between biodegradable and non-biodegradable. And then uh, since ang collection po ng ng basura dito sa amin is may schedule po ng MWF. So every MWF, ay eh, nilalabas na po namin yung aming basura dito po at naka-cover naman. So kasi 'yon, ay kinukuha naman po nung uh, nagbabasura. Oh, 'yun ganun lang. So may policy kana. Kasi policy is a guide. So napaka-importante na meron. Okay? So I hope no I hope with this uh, um, recorded ano ulit ay makatulong pa makatulong ulit sa inyo para mag-guide kayo in doing your uh, organizational visibility okay okay good luck guys good luck thank you bye bye